Hey, magandang araw po sa inyo at mga boss. Barangay Labnay, San Jacinto, Pangasinan project. Ayan, no? So, kulay po tayo. So, nagpalit po tayong kulay dito. So, dati, gray delight. Ngayon, gagawin natin seal gray. Tapos, naka-Versatex po yan, mapapansin nyo. Ayan. So, papalitan din natin ng kulay ito. Ito, gray delight. Tapos ito, totally white. Tapos ito, seal gray. Ayan. Tapos, bin-Versatex lang natin. So, doon pa, lalagyan pa po natin yan dito. So parang ganitong design para may accent siya. Tapos dito, nagdagdag din tayo ng seal gray dito sa taas. So nagsample tayo, medyo okay naman. So yan na po yung magiging kulay niyan. Tapos ito, white na lang po yung mga nasa moldura. So pasok tayo dito sa loob. Tingnan muna natin dito sa kabilang side. So pati dito, mapalitan yan. Ganun din yung mangyayari yan. So seal green na rin, tapos magbe-Versatex din tayo hanggang sa taas. Pero lilitaw na tong groove niya. Ayan. Punta tayo sa loob mga boss. Ayan, no? Ganda na. So yung mga modular cabinet na module natin, nandito na mga boss, na i-deliver na. So tapusin lang natin yung Santa Ignacia. Pag natapos yung Santa Ignacia, magkakabit na po tayo rito sa sa loob. So modular cabinet, display cabinet, closet, tapos vanity. Yan po yung mga gagawin natin dito. So pagitan natin dito sa loob. So dito yung ibang module. Yan. Ready to install na lang po yan. Tapos ito yung extension nila. Tapos TV console. Isa pa po yun na may ilalagay dito. So may TV console po tayong ilalagay dito. So abangan nyo po mga boss. Ayan. So ito yung master bedroom. Dito may ano pa rito mga boss. Mayroon tayong ilalagay na closet. Tapos yung lavatory. Ayan. Okay. Ay, vanity. Vanity pala mga boss. Lavatory sa CR pala yun. Yan, vanity, may vanity tayo doon na ilalagay. So ang ganda, no? Naka-aluminum profile siya. Tapos dito, cove design. So hindi pa tapos yan mga boss. Lalong gaganda ito pag nilagay na yung mga yun. So break time. So nagpasample lang po tayo rito para may lagyan na natin yung final color. So ito na yung final color niya. Ganyan din pati sa taas. So ayan lang muna yung update dito sa San Jacinto, Pangasinan.